Anakon pagtalinguha, paghimo sinduyan, kay base ko igabyo. Anakon kapagalan, sinday nakilungon, napuktulan mga bahayan. Diri ko pagbabasulan, anakon gugma may bugat man. Bisan pa mabari, duha nga paragangan, ahay tigaman san gugma iday, indik san lumalabay. Bisan pa maragtas, marubaan nakdughan, diri ko pagbabasulan, anakon gugma may bugat man. Anakon pagtalinguha, paghimo sinduyan, kay base kud abyog. Anakon kapagalan, sinday nakilungon, napuktulan mga bahayan. Diri ko pagbabasulan, anakon gugma may bugat man. Bisan pa mabari, duha nga paragangan, ahay tigaman san gugma iday, indig san lumalabay. Bisan pa maragtas, marubaan nakdughan, diri ko pagbabasulan, anakon gugma may bugat man. Diri ko pagbabasulan, anakon gugma may bugat man. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers ni Maestro Waray. Ayan, hindi po ako madalang po akong mag-live sa YouTube dahil nga po gawa ng mahina po yung signal dito sa amin. Ngayon, subok lang po tayo dahil parang malakas naman po. So, yung kinanta po natin ay mga waray-waray songs po yung kakantahin natin, at yung nauna po ay tinatawag na bulan. Duyan. Ayan. So, maupay nga gag-i sa akon mga followers sa nga tanan yung mga ikasiko waraynon, sa lahat po ng mga waraynon sa buong mundo, magandang gabi po sa inyong lahat. Naway mabuti po ang inyong kalagayan sa ngayon. Tayo po ngayon ay magkakantahan. Ayan, try po nating waray songs dahil pagkakaintindi ko kapag mga national, international songs nagka-copyright ata. So this time mga waray songs yung mabanatan natin. The next song is entitled Lima Kami Nga Magburugto. Mega love shoutout sa mga nandyan sa baba. Hindi ko masyadong mabasa. Pasensya na guys, nearsighted po ako. Pero babasahin ko yan mamaya guys. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Masyadong malilit yung mga nasa comment section. Lima kami nga magburugto, puro tampusan pag-eskwela, bisan sugada mon kaganak, parag kawil ngan parag uma. Si tatay nag-aarado, si nanay ang nagtatanong, ginaantos ang kagulanan, para sa mon pagaram.
Nadumduman ko pa ang sibiran na buka, kanta tayo sa rakyan, kung nagkakawil siya. Masubas ko mabalud, kung makadto sa lawod, para lang makakuha, sana mo nigsusura. Ayan, mega love shoutout po sa lahat. Guys, pa-share naman po ng live natin at nawa po doon po sa mga bagong pasok. Nawa po pa-subscribe naman po ng aking munting channel, ang Maestro Waray channel. Thank you so much po sa lahat po ng mga nandyan, nanonood, nakaantabay. So our song is entitled Lima Kami na Magburugto. This is a waray-waray song po. Hope you like it, guys. Nadumduman ko pa ang sibiran na buka, kanta tayo sa rakyan, kung nagkakawil siya. Masubas ko mabalud, kung makadto sa lawod, para lang makakuha, sana mo nigsusura. Lima kami nga magburugto, puro tangkosan pag-eskwela, bisan sugad amon kaganak, parag kawil niyang parag uma. Si tatay nag-aarado, si nanay ang nagtatanom, ginaantusan kagulanan, para sa amon pagaram, yes. Nadumduman ko pa ang sibiran na buka, kanta tayo sa rakyan, kung nagkakawil siya. Masubas ko mabalud, kung makadto sa lawod, para lang makakuha, sana mo nigsusura. Yan na nagiban na, kay duhanan maestra, ana mo ni katulo, kapitana san barko. Ako nga panupat, may trabaho na liwat, maupaan ng puto, usa na nga abogado. Ayan guys, so abangan po ninyo dahil medyo okay naman po yung signal natin. Bukas po magla-live po ulit tayo. So bye for now. Thank you so much po sa lahat po ng mga nandiyan sa baba. Babasahin ko po yan mamaya. Hindi ko po kasi malinawan kung ano yung, kung sino-sino yung mga nandyan eh. Masyadong maliit. Nearsighted po guys ang inyong maestro. By the way, thank you so much. It's already 10 in the evening and nag-live po kasi ako sa Facebook page ko po na sa personal account ko po ng Elmer Galit Servito. Kaya po sinubukan ko lang pong lumipat dito sa YouTube and nakita ko naman po na malakas po yung signal. So bukas po magla-live po tayo ulit. Kantahan session po ulit tayo bukas, guys. Doon po sa mga akon igkasi ko Waraynon, doon sa ating mga kababayang Waraynon, please do subscribe my YouTube channel. This is a waray-waray channel, Maestro Waray. Please do subscribe at doon po sa mga kakilala ninyo, pa-subscribe naman po para naman po dumami po yung mga waray-waray vloggers at kahit pa paano makatulong po kayo sa akin. By the way, yung channel po natin ay monetize na po at isa po sa ating mga plans for having this channel is to do charity missions, so please do support my channel. Actually bagaman maliit lang po yung channel natin, nakagawa na po tayo ng mga maliliit lang din naman pong mga charity. So how much more kapag lumaki na po yung channel natin. Please, thank you so much. So please do subscribe my YouTube channel, Maestro Waray, and please follow my Facebook page, Maestro Waray TV.
nagka-problema po yung aking Facebook page na yung naunang Facebook page ko po na mayroon pong 34,000 followers. So gumawa po ako ng bago, Maestro Waray TV, and my personal account, please follow also my personal account, Elmar Galit Salvador. Thank you so much guys. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Bye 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 for now.